Idol! Tugong! Okay, tayo. Inday natin eh. Natanaw na ko sa panahon karon kinahanglan na og magnegosyo. To tell you again, honestly, Dulanday, the weather condition now is you have a business reality. Kundo nga sa imong income sa pamilya. You have a sideline, you put your any kind of income. Yes. Itago na ako sa pangalan Jobert. A.K.A. Dara. My name is Jobert. A.K.A. Chara. Yeah. Nagpuyo ko sa usa ka subdivision dinhi sa may skyline Dakbayan sa Davao. I'm living here with Skyline Beetle Flying here in Davao City. Asama na ko si Frida nga naa sa Qatar. Aron manginabuhi. I have a wife, Frida, but my wife Frida is now in Qatar. Duha mong anak, usa ka 8 anyos nga babae nga si Kylie. We have 2 children, one 8 years old, and Usa ka 5 anyos nga lalaki si Junjun. 5 years old boy. Just call him Jun Jun. Kung nasa eskwelahan ang duruha, ako ra nga bilin sa balay kay ginahatod sa iyang yaya. When my children go to school, I am the only one and knowledgeable just for one here in my house. Aron di ko laayon, naistoryahan na mo sa kong asawa nga magtukod na lang ko og fitness gym. Well, we're talking about my, with me, my wife in Qatar. We'll put up in a gym, Dulanday. Maskin sa garahe lang sagod, importante masugdan na mo maskin gamay. I put it in the garage in my house. Yeah. A small business, very hot. Boto na malitay ko og gym equipment nga moabot og halos $500,000. Yes, that's why we decided to buy gym equipment. And, as much as I'm concerned, Dulanday, no? $500,000 guaranteed. Mahilig magog ko mag-gym. Sa una, pilapil ko bodybuilding contest ba? My hobby. Wala ko kadaog. My hobby, Dulanday, going to gym because I'm a member of a bodybuilding search of Mr. Body Beautiful. Doon sa negosyo na lang mo bawi, ani. That's why I put up my small business very hot. Dito na ko nailhan si Janjan na may nitabang sa pagsugod sa kong gym business. And accidentally, we met Jan Jan in my gym, Dulanday. Apan sa wana ko damha nga panghitabo. But grasshopper, Jan Jan. And I just expected the thing. Dito na nagsugod ang gap na sa kong kinabuhi. I'm sorry, I'm just stagnant in my life. Uwi na rin. I did it. Anay tabo. My hobby now.
yellow green? Ma'am? Hello pa? Ma'am, kumusta? Kumusta naman ka daw sa Qatar? Oh, okay lang man ko diri pa. Ikaw, mga bata, kamusta? Okay na kayo. May ang bata din sa pikas kwarto na tug na ako lalay sa diskama. Ano ko sulti ni mo mang hinahinin na lang buo ang ang gym dire balay. Kaya ko sa grahe kaya para dili kayo hassle pud na ko pa. Layo, lang ano. Bakit di na mo click ang gym ba? Ayaw pag inana. Ano ba, juga sa kuang ako, nag-gym ko, dagang kabalo kung sa mga moves na nila. Masakit na tong kwarta pa. Ha? Masakit na tong kwarta Dili lagi, pa. mang, saling lang na ako kay ako. Ako nagitoyo kay para, di pa ko laayon dis balay. Yan na ako yung mga tao nga timano na ako gawas ng mga anak. Kaya kaya-gym ko na sila ko. Sige pang, tarungan na pang ha. Mang, Pikpiya mo sa mga bata. salamat kay magsalig lang na ako, ma'am. Kay kanitangan mang gibuhat ako ni para sa pamilya, okay? Sige pang, amping Sige. mo. Sige, ma'am. I love you, pa. I miss you. I love you too. Ano dyan? Awan! At yun! Bukat kayo ko Ma'am, ayaw nagkalitag buhi ng dumbbells, ma'am. Kasi madakdakan imong tiil ba? Alam nga kay bukat naman kayo matuwad ko, be! Ano yan? Ang dami na makita man sa niling. Awan! At yun! Awan! At bukat siya kayo dyan, ma'am! Ma'am. Maguba na. Maguba, no? Hinaya lang, ma'am, ha? Uy, Ay, dyan. mabaway sa ko diri, oy! Dyan. Basta nga to ang... Atchop kay boss! Atsyap kayo, ano? Magsubot! Gusto mo lang ito ang... Nagkata-customer karon? Uy, gusto mo nang... Gusto mo nang... Hi. Erika na, dahil taga-silingan na to. Erika? Oh, taga-pick-up block na. Hi, Erika. Grabe. Hindi kasi mga asawa ba? Tanawa ako! Madam, ayaw po kapag inanap. Minuang rin. Ayaw. Mingamingaw ng kunin mo! Alam mo, ikalak ko. Istorya na wala, madam. Ikaw, no? Internet na rin yung MIM, mga minyong igat! Ayaw. Sabi, nagtuol-tuol! Madam, ganyan. Ay, lagot ka. Ay, lagot ka. Madam, ikaw, no? Wala ko, eh! Okay, kayo. Grabe kayo doon. Yung titi, magayo. Walo, may champion kayo ba? Champion? Sige mo kayo, Boss Jubert. Boss, nalik ko yung suggestion, boss. Gusto mo suggestion mo? Kuan ba? Very good kay medyo... Maba? Grabe naglawas yung boss. Boss ka na. Ako yung suggestion, boss. Palit. Dumagi pa nga itong gym equipment, boss. Kay namang kayo uban, mangita ba niya? Wala bitaw lang gusto. Managdi sila mo gym. Mas may mo ka ng kompleto, boss. Bahalag. May ka nga, wakay nagagamit. Paano, di mabunog yung gym. Pero makita mo gano'n lang, daghan kayo tag equipments diri. Sigurado ko, boss. Mani gina sila dahil, macho pa na sila. Baba. Ako sorti ada ka dyan na og kanay mo nindot ka sa suggestion mo no. Ako nangita ko kanang kanang inigling ko ni mo wisi o ni may mga mangga para mawala ni mo ma-try mo na ano pa para ka mabay ni mga lalaki. Kuha po ko gato nagpaano po ko pa ito gatong buwan ba gatong mudagan lang ka mutindog lang ko nya mudagan lang ka guys. Ako na. Chip kayo na, boss. Kanya mga dumbbell. Ano yung sekreto pa? Naglagkuhan, may instructor po ko sa laing gym. Sa una mo na Baba, sekreto. bandura kaya nindot kay kaglawan ito. Siyempre. Sabi ng mga 12 pack niya mo ba? Kinanglan mo na ito, trabaho na ito. Sa una ba yun? Malugan. Picture dapit sa una. Apil ko ba? Apil kay kong mix martial arts yun eh. Nasa ko doon na, pagbukan ko eh, undang ko, gym na lang ko.
Ay, basi boulder. Ma'am, dali ma'am, ako'y mag-train mo, ma'am. Ay, mo na din yung hangguan di ay. Ay, kisa may pangalan ni mo do. Dyan eh, ma'am. Akong boss, ma'am, may tag-i-address, si Boss Jobert. Ay, Jobert. Dangas naman ni si Jobert. Ay, hello, madam. Tagasa ba ka, madam? Ano ko din sa pikas sa black ko dito sa Kuanunahan. Taga phase 3 baka, ma'am? Dili, taga phase 5. Dahil madam, may bili lang sinilas niya. Kanang, ikaw na bahala dyan. Dyan. Baby ako. Ma'am, ako na itudlo ni mo, ma'am. Kaya ka ka. Champion ko sa una. Sige, tumong ka na ko si mga asawa ron. Ay, kung na na. Ano yung tumong ka dyan ka, ma'am. Madam, ay, bubuhin na. Ikaw may binumang na ginagawa man. Diyan, ikaw na. Ikaw na lang bitudlo ni. Hindi, ikaw man kaya, boss. Ikaw man. Sige, tumong ka si mga asawa ron. Ayos. Kuwan ba? Sorry, Ikaw man, boss. Ikaw man tudlo. Ikaw man tudlo. Ikaw na. Ikaw pa. Sige, gara-gara kami. Nala dyan. Hindi mo na mga imagery, ha? Kami yung ikat, ha? Ikaw. Pagpapalay mga asawa dyan. Tumong ka dyan ba? Tiyatag sa nakipata, uy. Dabtanan sikikin at ikailiha ka ba? Oh, bata. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Hello pa. Kumusta ba? Mga bata pa. Nadiri kayo, gilog-gilog ka rin. Basta matawag. Sabihan ko, Bing. Kylie, anak, istoryahe mong mama. Hello, Kylie. Mami, kumusta naman ka dyan, Mami? Okay lang ko dali, Kylie. Gimingaw na ko sa inyo, ha. I love you. Galing mo naman, Mindri, Mami. Ako na gimingaw ni mo. Kylie. Pag-ampit. Ikaw ka. Simingaw na na si Tia. Tumagagis ka rin. Simingaw naman, Mami. Ako po, Kylie. Gimingaw na ko. Hindi mo, Mami, ba? Ate Kylie, ako na pa yung istorya kay mami. Ay, ako na si Quadri, Mami, oh. Si Junjun, oh. Tuloy na pula, ay mother, ay matauna na din ba na? Hello, Jun. Nani, Jun. hello, ma. Jun, I miss you. I miss you, man. Maginabulay ko na ko sa school namin. Ano man? Wala man akong mami, kawawa man ako, ma. Nabali mo kamahan. Ha? Naku si Papa ni mo. Mayo, daro-daro ka mga mabudol. Ma, Naman si Papa ni mo. gusto mo na ako ikaw, ma. Wala na din na. Nak, sige na, good na. Huli lagi ko. Sige, ma, I miss you, ma. Ako na ba? Mga gutos, ma. Sige, mapadala ako. Hello, ma'am. Hello pa. Sinsya na kayo sa mga bata kay gimingaw rin kainin sila ni Mugyat. Lakoy good news ni mo nga may balita, ma'am. Nasa man to pa. Kining mayo na ang gym, no? Isa na kabuhan paraga nindot na kayo. Ya, dungaganan pa na ako ni yung equipment kay kining para daghan jud tag mga customer dire para kusog-kusog nitong gym, no? Di ba? Usay masulti ni mo, ma'am. Okay ba, ma'am? O okay ra ni mo? Parang, ugit kayo nagsabi ko ni mo. Mga I miss you kayo ni mo. I miss you too pa. Sige, ibaba na lang ko ni kay matog na mi. Sige pa, bye-bye. Bye.
Uy! Magkapuutan na gini mo sa ay do na lagi na ko mo dyan eh. Sa boss aki, ako nito po ng mga damdam. Malay kong ganaan sa mga dyan kay wadyo ko nagmahay nga gikuha ka na ko di. Ay bunda kay maguba ng kwadya ka ng mga tile diya. Galaw ko yung tile. Boss. Kuhan eh, mayo na yung magibuhat ni mas pasinawa nagmayo ng mga equipment na to. Oo, para taya mo ko na boss, basta malo na kasingot acid kayo. Sa mga acidic yun na nag-gym diri, mga MI. Sige yun. Alanagin mo ninyo. Kami rami ginagbuyan ng inyong gym diri. Ay, sabi ka po yan yung gym, ay. Yan ang kumusulayan eh. Sige Manong, dumagi pa na. 12 repetition na yung Manong. Po yan eh, may paimang motor-motoran eh. Boss, diri man yung purong mo gito. Alam nga mula gusto man ng singot na sugo, di naman nangis. May na magpurong-purong charong niya. Sangit gamay. Boss, anong ka boss? Lakaw ko mabayad ko mga bills, no? Ikaw lang may bantay sa balay. Lakaw ko dyan, ha? Sige. Ako'y bahala dahil. Para tuloy-tuloy ang gana nato, eh. Ako'y bahala, salamat kayo. Okay. Na 200 ang pangkawan ni mo. Maulo, matali boss eh. Binalabi. Ay, sige boss. Salamat kayo boss. Ingat boss. Sige, ayun na, boss. Hulak ka dahil ka, bungkol ka. Ay, karga na ng mga dumbbells, barbells. Sige. Apilon pa rin karga na diri. O, kana. Mga anak. Kuya sa gym, ay. Asa man na ninyo, karga man na ninyo sa uso-uso ng mga gym, mga barbell o dumbbell. Sa pali, boss? Bitaw, asa na nyo dalon? Oy, asa man na nyo, gibit-bit pa lagi nyo ng kuha lagi, ka na nga, kanda mo kayo sa barbell. Agi, magura nagtawag si Kuan Mangod, si Boss Jobert nga, alisdan daw niya ni, kay mga minus o klase nga, ang mga bakal, ano ba? Oo Minus ba? quality. Okay pa man siya, John. Kapugay pa ni, bago kunin iyang pali. Sinaw pa rin ni sa kung o. Ikaw ay, kailan mo ka na ang kutsiri? Mauyan po ka dayon niya. Astilong ka karon. Di, kay magura siya nagtawag, kay kamo ka gym lang mo, wala mong gumukabaluan na. Doon kami nga mga experto. Dama. Sanaling 300 kilos, Kami mga sweeton na mga mga bakal ginagamit nila, kani may low quality ni. Dali ra kay ni mataya. Isa na lang na niya. Apila. Mau ba? Ay, bili ko bidre. Okay, sana lang may ano Gym man may ugma. Usa may among gym mo na ni. Mau yun. Mau lagi. Ano ko bala ka kay balik man mi dayon. Tama paghatod na mo ani dito, katong ipalitan ni Boss Jobert, dito ra pud namo kaon tong mga ifuli. So i-set up ya pa namo to karon. Okay kayo. Acho, kinachapan. Acho, pawis. Ay, naon yun. Sige, oy. Oy, nagnamin ka rin. Yuhaw na ko. Wow. Nag-juice daw na itindahan nila ko, ano? Diyan ko, sa nakano, kanaw diyaw? Kila-abloy, oh. Tara. Aday kumadto dati. Makikinom na po ng nakunsiyanan na. Kapoy na kayo. Di, karga pa na. Kanang isa. Ay, kaya, boss. Ay, mga pamangin po may diri. Dahil sa mga doon. Galaskawan naman dyan, pamangin may diri.
Ay, dami versa na. Lahat na gini. Matandaan eh. Sige, kana ba uban, no? Sige, kana. Kaya na. Kanimay, kapil, kanimay. Ay, na, kaninahan mo na. Ay, susi, anak. Daikta na, kay, para makuha na ni, alista na ni... Ilitan mo na ng bitaw. Alisan mo ng git. Oh, dalan ng git, pilan ng git. Ito na. Dami, pilan ba tayo ng git, eh? Uy, Bistiri! Ay, busa na, kalakala naman ay mong motor. Ala lagi, biyahe lagi na nila yung lang. Ano lagi mga gamit nila lagi? Asa naman mga dumbbells na bike kami nilipilin dili? Katong kalawgaw. Boss, kita ka sana mga kuwan ni boss. Asa ba kung mga gamit ni boss? Ako kita, wala lagi boss. Nabatay na ni nga uso-uso ganina, gipangkuha mong equipment kay ikaw nila, ilisdan ko nito kay low quality ang bakal ato. Punta! Sabihin mo na ito ay. Ay, ano naman ito siya ma. Hindi mo bito, alisan na lang bakal kay kanang kuwan na itong bakal ato. Wala walang quality na ito, Bert. Tinoda, Bert. Sayang kayo, gym pa naman kami ugma. Saan mo naman ikaw gym ron? Hindi naman pwede may mo. Wala. Si Janjan may nagdataw mga gato isang murag na bamboy. Nagdalag uso-uso nga jeep. Kalawgaw, gikawat mo na. Usap. Dahil Ako ba naman magpagod ng asawa? dahil kalinan ko nga jeep na iba stampede. Chele! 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 Ay ang kinabuhi na pagkayo pagkadalang dunay madali-dali nga makayo may nalang ay na ay saridon may nalang kay na ay saridon ang friend request ni mo sa pro sa class ni mo yaw-yaw imong amo pildi pag yun ang tingin mo may nalang ay na ay saridon may nalang kay na ay saridon sagot sa headache Saridon. Saridon is paracetamol, propylphenazone, and caffeine. If symptoms persist, consult your doctor. Hello. Hello, ma'am. Hello pa? Hello pa? Ano yung problema? Ma'am. Huwag ko malusaw na pagsugod. Sulti na itong problema, ma'am. Pa, sabihin ako ba? Para di na ako mabalaka, please. Ma'am. Gikawat lang na itong mga talang gamit na ito sa gym. Halos huwag yun ibilin. Ma'am. Si Janjan, si Janjan nang gikuha na lang si Janjan na lang nagbuhat aling tanan, ma'am. Kung kabalo pa lang ko. Abi na ko. Kailan na mo ni Janjan? Naman man niya sa tuwa. Oo, Ibig na ganit siya. Tapos, siluhan pa dyan siya. Di ko kabalo, ma'am. Kaingon ba ko dyan nga. Taga diya na sa Pikas Block. Nagkaisa nga nag-gym na siya dito. Dili sa tuwa. Buto ko siya siyang buti kipatarbaho dili.
Masulit yung kayo mapasaylo ako. Ang atong kwarta nga na-invest. Nahulog lagi sa wala. Mura nagbulangan na wala na yun. Pero ay kabalakam. Ako nang ibablatter sa mga... Ako nang ibablatter sa pulis. Huwag ipangita na kung tumatawa na to. Ito kayo kong ulo ba? Sabi na kayo kong ulo. Sige ko na-huna bang. Naulaw na ko mo bang. Pag mo kwarta ang ipadala. Nawar. Sakit kayo kong ulo. Sige ko na-huna bang. Kauy ka niya lagi natuloy. Basta lang na. Sayang kayo itong gastos. Alimaw. At ito na yung tapos mga bata sa imo. O diba? Ino ko sa imo, pag mula ba't nang imo ang ulo, ino may dahil magsari doon. Kaya ang sari doon, epektibong tambal sa labag sa ulo. Isa ka sari doon lang, as fast as 15 minutes, huwag tang labag sa imo ang ulo. Hay na ay sari dun, hay na ay sari dun, hay na ay sari dun. Mang pasensya kayo, ganagalimot sa ko tungkol sa tulong kasi ko na sa ito problema, mang. Sige, ala na, inom na ko aning sorry doon. Ang importante pang, ayaw pa sabihin mo ang kaugalingon. Basin mo ang ka. Sa ayaw ka ni mo, pag masakit na yung ulo gani, pag sabi doon, dahil may dayon. Okay, mga salamat kayo. I miss you, mang. May nalangali mang kayo na isa rin doon. Sige, pangulay sa tirahan, kaya matawag ko baklig. Ayaw na dibdiban ng problema. Madakpan na lagi na si Jan. Mag-pray na kay Lord. Sige, bye muna. I love you. Salamat, mang. I love you too. Hay na ay sari dun, hay na lang kay na. Paglabay sa pipila sa mga minuto. Elupa ka, kamusta naman mo ang paminaw? Labas pa ba yung ulo? Okay na, mang. Nawala ng sakit sa ulo. May nalangali, mang. Kaya na isa rin doon. O, kita mo? Epektibo siya kaya sa regnat sa labad sa ulo, di ba? Oo, mang. Kaya susunod pag mulabad, ganyan na mong ulo, immediately na nagsari doon. As fast as 15 minutes, huwag kang na. Salamat, mang. Mang, mahal na mahal kay ka na ako, mang. May talang mang kay naaga diha. So, Mang. ang sabihin mo, kumat na lang, may sari doon. May nalang mang kay na isa rin doon. Sari dun, saka ang mga presyo ni Kundot at imong pildot kainit sa imong ulo. Usahay ang sinabuhi, lapat kayo pagkadalang dunay madali-dali nga makayo may nalang, hay na ay sari dun, may nalang kay na ay sari dun. Traffic na sa tingit ko, imong tapad bahog ilok, kalaban sa imong ulo, tapidok martilyo, may nalang, hay na ay sari dun, may nalang kay na ay sari dun. Sagot sa headache, Saridon. Saridon is paracetamol, propionate, and caffeine. If symptoms persist, consult your doctor. Pinagi sa pag-ampo o paghigugma, namong magtiayon. Hinahinay namong nalagpasan ang amaong suliran. Biuli si Frida, aron nga, dahil mo comfort ka na ako. Wa pa man hinunadapan ang suspitsado si Janjan. Kauban tong mga uso-uso. Pero gusto na po na akong mag-move on. Pero ginahunting naman po sila karon. Magsugod na lang ko pag-usap. Siguro kung mabawi pa na ko itong tanan, pwede pa ko magpadayon sa kung nasugdan nga gym business. Salamat kay Segayon Dolanday. And more power. Hangtod sa sunod, inyong suwat magtatampo.
kayo pagka nalang dunay madali-dali nga makayo may nalang ay na ay saridon may nalang kay na ay saridon traffic na tatinit ko imong kapag pahukin kalaban sa imong ulo dakidok-dok martilyo may nalang ay na ay saridon may nalang kay na ay saridon sagot sa headache Saridon. Saridon is paracetamol, propionate, and caffeine. If symptoms persist, consult your doctor. PS, pakapinsulti. Palihog kong patukar sa mong timsong sa mong asawa. Osbon ko, inyong suwat magtatampo. Sober. There are songs I will sing to you. There are melodies. Sounding so sweet inside my solitude. Usahay ang kinabuhi, dapat kayo pagka nalang dunay madali-dali nga makayo may nalang ay na ay saridon may nalang kay na ay saridon saka ang mga priso ni kundot ang imong pildot kainit sa imong ulo lamig magurintado may nalang ay na ay saridon may nalang kay na ay saridon sagot sa headache Saridon. Saridon is paracetamol, propionate, and caffeine. If symptoms persist, consult your doctor. Well then, please. Yes, sir. When you support Shell, you're not only fueling up your vehicle, you're also fueling bright futures for scholars in the Gasmo Bukas Ko program. You're fueling Filipino farmers' livelihoods at the Talayang sa Katayang Agrikultura program. And you're fueling cleaner energy programs such as the Malambayan Natural Gas Project. Thank you for fueling up at Shell. Thank you for fueling 100 years of nation-building program. Isang daan tungo sa kinabukasan. Mas maganda gagawin to the max. Mahirap man ang gagawin, the best ang ibigay natin. Menthol candy ay huwag niyong kalimutan. Ano man kulay mo, manas, menthol para sa'yo. Basta menthol na. Ikaw na. Sulat lahat ang rin to the max. Menthol Ang menthol mo, ang menthol mo, ang menthol mo, ang menthol mo. Kahit anuman ang nais mong subukan, the best ang ibigay natin. At pagdating sa menthol candy, do it to the max. Basta menthol, max. Heart, one ride! Birthday ko 5 months ago. Libre ko! Ako na, Heart. Total, memorize ko na yung Bohemian Rhapsody. Mama! Isang tanway laban! Bang, agawan sila sa heart mo ah. Ay, naku kuya. Ang pinag-aagawan nila, Fansal. Dahil sa Tanway 160, Tanzanalo pa premyo. Just look under the cap at pwedeng manalo ng 160 million worth of prizes like a brand new Toyota Wigo. At dahil sa wakas, marunong na akong sumipol. Ako nang taya. We heart you! Tanway 160 Tanzanalo pa Premio. Promo runs till November 30, 2014 only. For DOH FDA CRFF permit number 0572 series of 2014. Drink responsibly. Ang nag-update sa kinabayo was brought to you by Saridon. Saridon is paracetamol, propionate, and caffeine. If symptoms persist, consult your doctor. 80s, 90s, and today. More sa umaga! This song is brought to you by Surf Powder. Malinis, mabula, at walang kasing bango. Surf Powder, may Fabcon na. Walang katulad na bango. Fabcon Sen with softening agent. 5 pesos lang. SRP. This song is brought to you by Block and White. Stand out with whiter skin with Block and White Intense Whitening Lotion. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. So my back is straight like the snow glows white on the mountain tonight. Not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. So let them in
don't let them see. Be the good girl you always had to be. Don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go.